Diyos marinal daw po sa inigubos mga tugang, ipagpadagos po niya to ang satuyang leksyon. Yan na po kita sa Division of Radicals Part 2. Ini man po giraray sila, the assistant. Kang nakaagi pong leksyon, sinabi ta na igwang tulong cases kitang pag-aadalan manungod sa Division of Radicals and natapos na po ang case number 1, letter A. Sa leksyon ta po ngunyan, ma-focus na kita sa case number 1, letter B, kung saan igwang sarong term sa numerator and igwang maning sarong term sa denominator, gabus na mga terms, radical expressions, pero magkaiba ang sendang indices. Igwa lang pong sarong property ang sa tuyang gagamitin nigdi, ini pong inaputang quotient law of radicals. Kung igwa kitang the nth root of A over B, that is equal to the nth root of the numerator over the nth root of the denominator. Maririsa po nido na igdi, parehas ang indices kang numerator sa denominator, parehas n. Pero ang pag-aadalan ta po, magkaiba ang indices. Pero ang sabi ko po, iyo manggiraray ni ang rule na gagamiton ta. Madagdag lang kita ning sarong layer sa step. Ang gigibuhon ta po is, i-convert tango na itong duwang magkaibang indices into the same index para may apply ta ining rule na ini. And always remember to rationalize the denominator. So, ini po ang sa tuyang example number 1. Halimbawa, igwa kita ning square root of 2 divided by square root of 3. So, klarado po, magkaiba ang sendang indices ta ang index kang square root of 2 is 2, ang index kang cube root of 2 is 2. So, nganing klarado po, sinulat ko si index na 2 igdi. Pag mayong exponent ang number, implied na ang sayang exponent is 1. Ngayon po, ang goal ta is gibuhon na pareho ang indices nila. Ining index 2 saka index 3, magkaiba, gigibuhon ta silang pareho. So, ari po kayo ni ang procedure. Ang inot po is kung anong ta ang least common multiple kang 2 and 3. So, ilista ta po, ano ang mga multiples kang 2? Igo po kita ng 2, 4, 6, 8, 10, 12, and so on. These are all multiples of 2. Ano man po ang mga multiples kang 3? Igwa kita ng 3, 6, 9, 12, and so on. Ang gusto ta po itong lowest common multiple. So, arin yan ang pinakababa. Igwa igding common na 6 and 6, igwang common na 12 and 12, and kung ipanagos na po ni, kadakulong pa dyan mga common multiples. But we are only after the lowest, the least common multiple. So, aram ta na ang hinanap ta ining 6. So, ngunyan na aram ta na ang 6, gigibuhon tang pareho 6 ang sendang indices. Paano tayong gigibuhon? Ari po kayong gigibuhon ta. Si dating 2, para maging 6, i-multiply ta by 3. Si dating 3 na index igdi, para maging 6, pig-multiply ta by 2. Since we multiply the index by 3 in the numerator, si exponent man po kang radicand, i-multiply ta man by the same exponent. So, hilingan po nito. 3 ang pig-multiply ta igdi, 3 man ang pig-multiply ta sa exponent kang radicand. Iyon man po ang nangyari sa denominator. Ini po consistent sa pag-convert ta kang radical expression into fractional exponent. Magirumduman ta po na sa fractional exponent, ining exponent sa laog kang radicand, siya ang numerator, ining sa luwas na yaon sa index, siya ang denominator, pero 3 divided by 3 is still 1. So, in effect, mayo pong nagbago. Ang nangyari lang, mababago ang sendang form. Pero ang sendang value dahil nagbago. So, isimplify ta na po. I-multiply ta ining 3 times 2, magi siyang 6. Ining 2 times 3, magigiman 6. So, pareho na 6 ang sendang indices. Then, isimplify ta po ang radicand. Ang exponent na 1, multiplied by 3, magiging 3. So, 2 to the third na siya. Ining 1 times 2, that is equal to 2. Kaya naging 2 to the second na po ang satuyang radicand sa denominator. Then, isimplify ta na po. Ninhuli ta pareho na ang sendang indices, pwede ta lang i-apply ining quotient law of radicals. So, ini na po ang mangyayari. 2 to the third is equal to 8, 2 squared is equal to 4, and notice na saro na lang sindang radical. Dati duwa sindang radicals, ngunyan saro na lang po, ta common man ang sendang indices. And, simplify the radicand, 8 divided by 4 is 2. So, our final answer is the sixth root of 2 is the quotient of our given radical expressions. So, otron ko po na saro lang ang rule na pigsunod ta. Iyo po ning quotient law of radicals. Pero sa case na magkaiba siya ng indices, pigdagdagan ta lang ning extra steps na ma-convert sinda into radicals with the same indices, tanganing may apply ta itong rule. And ang paagi kang pag-convert, iyo po itong paggamit kan least common multiples. Next, halimbawa, ang problem po is find the quotient of the sixth root of x to the fourth y cubed c squared divided by the eighth root of x to the seventh y squared z. So again po, iba ang sendang indices, 6 and 8. Ang goal ta, gibuon silang magkapareho.
And para magisin ang magkapareho, kung anong taan sa indang LCM. So ano ang multiples kang 6? We have 6, 12, 18, 24, 30, and so on. For 8, it's 8, 16, 24, 32. Ano po ang mga common? Ini pong 24, yaon sa taas, saka yaon sa baba, common po sinda. Dito na kaipon, ipadagos ba ta ang pigahanap naman itong pinakababa. So 24 na po ang sa indang LCM. Ngunyan, paano magiging 24 ining 6? Kaya pontang i-multiply by 4. Paano maging 24 ining 8? Pig-multiply ta by 3. So kapos man ang mga exponents kang radicand sa numerator, i-multiply ta by the same exponent 4. And kapos man po ng mga exponents kang radicand sa denominator, i-multiply ta man kaining 3 na pig-multiply ta sa 8 para maging 24 siya. Sa mailing po ni Dapa kaiba, sa mga exponents sa numerator, pig-multiply ta by 4, ninhulit ta kay po antang 4 para maging 24 ining 6. Igdi sa denominator, sa mga exponents pig-multiply ta by 3, takay po antang ning 3 para ining 8 maging 24 na iyo ang saindang LCM. Then pag natapos po yan, gabos na lang simplification. So let's simplify. Ini po ang maluwas. I-multiply po itong mga exponents na indicated na multiplication ng operation and ang indices po parehas na 24. Ganyan po, ninghulit na pareho na ang saindang indices, pwede tanang i-apply ining quotient law of radicals and iyon na po ni ang gigibuhan ta. So magiging na lang sindang sarong radical. Then, pag saro na lang po sinang radical, igdi sa laog kang radicand, pwede tanang i-apply ang law of exponent number 2. Araw po kayo ang pag-apply kayan. Iturungod-tungod ta itong mga factors na pareho ang sendang variables. Ini para sa variable x, variable y, and variable z. Then, according to law of exponent number 2, to divide exponential numbers with the same bases, just copy the common base and subtract their exponents. So, ini po ang maluwas. X to the 16th divided by x to the 21th, mas halangka po ang exponent na 21 sa denominator kang exponent sa numerator. So ang simbag po isusulat ta sa erarom sa denominator. 21 minus 6 is 5, kaya naging x to the 5th po. Ini. Then y to the 12 divided by y to the 6th, subtract 12 minus 6 to get 6. Z to the 8 divided by z cubed is equal to z to the 5th. Ini pong 5, si difference kang 8 and 3. So, yun na po ni ang satuyang result sa ngunyan. Pero, sabi ta, always rationalize the denominator. Igwa pa kita ning radical sa denominator. So, ang gigibon ta po is, imumultiply ta siya by another radical nganing ining 5 sa kaitong exponent kang imumultiply ta maging divisible ka ining 24. And kung anong ta itong pinakababa. So, ang kaipunta po is x to the 19th because 19 plus 5 is equal to 24. So, pag-multiply ta ang numerator sa ang denominator by the 24th root of x to the 19th, tanganing ma-rationalize ang denominator and iyon na po ni ang maluwas. Saro lang factor ang may x sa numerator, so kinopyata lang, then copy y to the 6th and z to the 5th. Pero sa denominator, x to the 5th times x to the 19th is x to the 24th. And diyan na po sinagabos sa eraram kang 24th root. And the 24th root of x to the 24th is a perfect nth factor which is equal to x. So ang denominator is x na lang, kinopyata na lang itong nasa numerator. And iyon na po ni ang satuyang quotient. Habo ta po na may radical sa denominator, ta magiging complicated po pag-operate ng expressions kung may mga radicals sa denominator. Mahiling po nindo ang lesson kayan as you proceed advancing in your study of algebra. Sunod pong example, pasil-pasilan tango na. Find the quotient of the cube root of x squared divided by the fifth root of x. Testing po nindo kung makuha nindo ini. You can pause the video as you are trying to solve this problem. Now, let's assume na tapos na po kamo. Isolve niya itong sarabayan. Inot po, ang gigibunta is makonvert sinda into radicals na pareho ang sendang indices. Paano tayo magigibo? Kung anon ang LCM. Ano ang multiples kang 3? We have 3, 6, 9, 12, 15, and so on. Ang multiples kang 5 are 5, 10, 15, 20, and so on. We are only interested with the least among the common multiples. So ano ang mga common dyan? 15 and 15 are common. Mayroon na pong pinakamaba na common kumpara digdi sa duwang ini. So yan na ang satuyang LCM. So ang gigibunta po is, i-convert na ining given na radicals nganing ang sendang mga indices pareho 15. Ano ang kaipuhan kang 3 para maging 15? Kaya pantang i-multiply by 5. Ining 5, nga maging 15, i-multiply ta by 3. And do the same thing for the respective numerator and denominator. Kung pig-multiply di by 5, i-multiply man dumaning 5,
Yun man po sa denominator. Kung multiply by 3 si index, i-multiply man ng 3 si exponent kang radical. Ganyan po, magiginang pareho ang saindang indices pareho na 15 and isimplify ta lang itong mga exponents sa laog kang radical symbol. Then, mahiling po nindig din na may x sa taas, may x sa baba. Pwede ta na sindang saroon gamit ining quotient law of radicals, ini na po ang mangyayari dyan. Naging saro na lang po sindang radicals na pareho na ang sindang indices, then apply law of exponent number 2. Copy the common base and subtract the exponent. So, ini po ang maluwas. 10 minus 3 is equal to 7. And since the exponent 7 is lower than the index, and mayo na ning denominator, so yun na po niya sa tuyang final answer. Ganyan po, igway ding duwang exercises na pwede ninong testingon kung naintindihan nindo ining lesson ini. Ganyan po, ilingon ta ang simbag. Sa number 1 po, iyon ang simbag, the 15th root of a to the 7th, b to the 11th, all over b. And sa number 2 po, ang simbag is b squared c times the 10th root of a, b to the 8th, c cube. Sa mga nakatama po, isurat nindo ang sa inyong pangaran sa yung comment section. Pag sala po sinakuan nindo, pwede po yan i-discuss sa comment section. Kan last week po, pigtawan ta ka mo ning homework, and ang simbag po sa homework kan previous lesson, iyo po ang letter A. And para po sa homework nindo, para sa aga, ini po ang sa tuyang problem. Find the quotient of the square root of ab cubed c divided by the 5th root of a squared b to the 3rd c raised to negative 1. So, salamat pong maray asin maghilingan giray kita sa continuation kang lesson ani. Ini man po giray si Lando Assistant, Bicolano, taga Calabanga.